ginawa? Base, kare. Mahirap. Dali lang. Hinulma sa baso. Ah, okay. Nakikita ko nga yan. Alin? Yung sabi ko paano ginawa? Yung bulaklak. Wala na tulis. Ano ba yan, hilaw? Pwedeng kainin ng ganyan. Oo, tikman mo na. Kasi ano yan. Salami. Salami to, May di magkaiba ba? nga lang. Ito ang hindi maanghang. Ito yung parang... Dapat pala yan ang aking ginawa kong Oh, bulak-bulak. guys, tingnan nyo to. Kakainin daw to ng hilaw. Pero masarap naman. Pwede naman daw. Kain nga Di ba sa Subway nga, siniserve to ng cold tsaka hot? Sarap. Pang naman. Masarap. Pwede yung kainin, makahit hindi. Oo, kinakain talaga yan ang ganyan. Kunin mo pa yung cheese doon. Sarap. Ayan. Ito na yung ating finished product. My hair. Ay, sorry. My hair naman. Ayan. Ah, diba? Sino may gawa niyan, Lani? Sino? Sino ang gumawa niyan? Of course, Ate Marin eh. Ate Heidi. Ay, Ate Heidi ba? Ikaw naman, Hindi oh. mo naman ako na-inform. Ayan. Anong tawag dyan?